welcome to my guys. Muli guys, ito si Visayan Daisy. Pupunta na naman ako sa Mungkok. Dito ako pupunta sa Mungkok kasi diba nung isang araw yung phone ko nahulog sa gilid ng kama ko. Hirap na hirap ako guys kung paano ko yung guys tanggalin. Gawa na ano guys na sa kakasundot ko guys, ang daming gas-gas. Una kasi sinundot ko yung palita ba, kasi nahawakan ko na siya eh hindi talaga kaya ng kamay ko, ang liit-liit lang ng ano. Tapos sinundot ko ng palita, tapos wala, hindi pa rin siya, lalong nalaglag siya lalo. Tapos sinundot ko ng kung ano na nilagay ko guys, mga nag-ano na ako ng packing tape para makuha lang siya dun sa ilalim. Pinadikit ko ba, talagang ayaw talaga. Ngayon kumuha ako ng ano, yung hanger ba, inano ko ng mahaba. Ano pa pala, yung malaking chopstick, mahabang chopstick. Dalawa inipit ko, hindi pa rin talaga siya madala. Gawa na hindi nga maano ng kamay eh, tsaka may nakaharang. Ang ginawa ko guys, kumuha ako ng ano, ng alambre, ano ba yun, yung hanger. Inano ko yun, sinira ko yung hanger yung sa dulo, bago sa dulo tinupi ko ba. Tapos ayun yun, ang sinutsot ko na sinutsot hanggang sa buti ka mo kay yung phone na nahulog, may ano siya, may ring. Sa kakasundot-sundot ko, ang screen guard niya guys, ang dami ng gas-gas. Siyempre, palita ba naman, tsaka yung ano ng hanger, ang sinundot ko di puro gas-gas. Hanggang sa bandang huli guys, pumasok sa talaga sa pinaka-ring niya sa likod. Ayun, tsaka dun ko nakuha. Kaya ngayon, ang cellphone ko ngayon guys, kung sa baga sa ano, marami na siyang, ano siya, kung sa mga tao ba, maraming galos. Kaya daling ko guys sa ano, sa Mungkok. Pupunta ako ng Mungkok, doon ko papalitan ng screen guard. Magiging bago uli siya pag napalitan to guys ng ano guys ng screen guard. Ngayon pupunta pati ako doon sa dito kasi ako nagtitingin-tingin guys ng mga cellphone, ng mga laptop dito. Ang mura sa ano, mas mura to siya sa sinasabi niyong carousel. Mas mura yung dito. Kasi nasabi ko nga pati kay Rain na pupunta kami rito. Ngayon Rain, panuorin mo to ngayon ay Rain Lee Vlog para sa iyo to, para hindi na ako magpaliwanag sa iyo. Iaano ko na lang yung daan. Ipapakita ako sa iyo ang daan. Sige na Rain, tignan mo Rain ha, para hindi ka na magtatanong kay Ate Glenn mo. Kasi parang palagi kasi ka Ate Glenn mo, ngayon magtanong, magtingin ka na lang Irene Lee Vlog. Tingnan mo Rain. Ito rin magbababa ka rin dito ka magpunta sa ano, sa dito, baba ka nandito. Ito rin, nandito na ako sa labas ng dito. Itong itsura niya. Ayan ito, tingnan mo rin. Ayan una mo pang lalabasan at titinda ng alahas. Ayan ipapakita ko sa iyo rin para hindi ka na magtanong. Kasi diba nagpaplano ka. Tawid tayo. Ayan rin, lakad ka lang rin ng lakad rin. Ayan makikita mo yung nagtitinda na yan ito ayun, pag nakita mo tong lalaki na to nakaupo na to yan dito, ayan bali sa ano sa rin sa Tong Choi Street. Ayan yung building na yan rin, yung building na yan dyan, buong building na yan nagtitinda yan ng cellphone dyan rin, mga ano lahat, cellphone, laptop, lahat, basta mga ano lahat ay mga ano ba yan, mga iPad. Ito rin yung Tong Choi Street, ito mismo, itong building na to, dito mismo lahat yan, puro cellphone lahat yan dito, paggawa ng cellphone, brand new, tsaka yung mga trade-in lahat, nandito lahat. Naku, nauso-us yung shoe pantalon ko. Wala kasi akong ano. Ayun, hanggang sa dulo lang yan, doon yun rin. Tapos dito papasok tayo rito Lahat yan dito, itong building na to rin, puro ano yan dito, cellphone, tsaka basta lahat na gadget. Lahat ito ang tinda hanggang taas to rin, hanggang 4th floor, puro cellphone lahat yan dito. Dito nabili rin yung amo ko dati, yung amo ko si ma'am, silang mag-anak.
Lahat ito. Kasi di ba may mga sa Siam po. Dito ang pinakamura lahat sa lahat. Kasi dati sa ano ako nagpunta lagi sa North Point. Mas maganda rito rin. Kasi yung second hand nila rito nakakahon pa. Ganun sila ka ano. Ang taas to rin lahat puro tinda nila rito. Lahat mula first floor hanggang fourth floor. Lahat puro talat sa ano sa cellphone. Sa computer lahat. Makikita mo lahat. Sa pagdating ng mga ano rin, pagdating ng mga electronics dito, lahat ang sa cellphone ba? Lahat yan dito. Ito pa yung binibilhan ko. Oh. Dito ako nabili, dalawang cellphone na ako dyan bili. Eh. Sarado. Tinda rin sila rito, mga ano, yung pampaligaya sa tao. Kagaya ng mga pilik. Basta kung anong mga kalokohan. Andito lahat. Hindi ko na lang sasabihin. Alam niyo na yan. Dudugo lang dito. Mata mo rin. Kasi sa dami ng cellphone talagang magsawa ka. Mga ano talaga. Mga latest talaga. Okay na, napalitan ko ng screen guard yung phone ko. Ikot ako ng ikot. Ha, nagdugo lang mga mata mo doon sa ganda ng mga cellphone. Ang mamahal. Tag 11,000 Hong Kong. Talaga naman, pero mga super talaga. Talagang ang gaganda ng mga cellphone. Wala pa, kumbaga mga latest talaga siya, mga iPhone. Na guys, si Bisayan sa kakaikot guys. Ikot ng ikot. Kaya maghanap tayo ng makakainan na naman. Dito pasok tayo at kanin na naman kainin natin. Kanina pa tayo kain ng mga hotdog eh. Tingnan mo, dami-daming all ano, 42 siya. Tsaka hot lemon tea. Kita nyo? Dito ako sa Mongkok. Kain tayo guys. Maasok pa ang pagkain. Ano na mag-alas 3 ng tanghalian ko sa kagagala ko. Gala ko ng gala guys. Kaya ito ginutong. Doon. Ano ba yun yung beef brisket ba yun? Yan. Hot lemon tea. Hot milk tea. Mga lemon tea siya sabi ko. Sabi na guys, kain mo na ako. Mainit na aso-aso pa yung kanin saka ulam, mainit kaya binuwa hindi na ko. Masarap. Walang Pilipina, ito nakain po ko Chinese. May lakas ang loob ko guys mag-order kasi marunong ako mag-Chinese. Kaya pwede akong pumasok sa restaurant na Chinese. Tsaka may ano naman eh, may English naman eh, may English na pag nag-order ka. Tsaka bago ako pumasok guys, sa lawas pa lang pinicturean ko na yung ordering ko. Kaya kala mo naman ah. Pero ano mga ano lang, walang Pilipina rito na order Chinese ano kasi ito restaurant. Kaya nga ako. Pero nabusog na ako.
Ang dami pantera. Oh, busog na ako guys. Sayang naman. Hindi mo kakainin. Super busog na ako. Yes, talaga naman. Kaso lang sayang naman to. Binayaran ko to. Ang dami kasi ng ulam tsaka kanin nilagay. Ito ba meron po ang tamang ulam na beef tsaka yung ano yung kanin. Ayoko na. Ano ko naka-table ko pero may harang naman kami balik sa table may harang kami hindi kami nagpangita kasi dahak niya matanda. Hindi tayong ubusin. Hindi tayong ubusin guys. Kinikilig ako sa kabusugan. Paano guys? Hanggang dito na lang muna. Ito na naman. Busog na naman si Bisayan Daisy. Kaya alam mo na kung anong ginagawa ko pag busog ako. Naghahanap ako ngayon ng prutas na pangpatanggal ng umay ko. Maggagala tayo na naman sa prutasan guys. Bibili lang ako. Gawa na naduduwal ako guys sa kabusugan. Muli ito si Bisayan Daisy Vlog na nagsasabi sa inyo na ang manood nito ay maganda ang gwapo. Hanggang sa muli guys, babu!